Kayong Ang ka sa naputi sa yan. tapos. Okay? Sige. Unawan mo kami sisinta. Sige. Kanakin ba yung household? Okay. Na babe, na mga trabaho. Okay. Good. Na livelihood ka na ato pagpira, hindi baby making. Livelihood mo ka to. Amo. Amo ka, dahil sa padyak, So, rin investment ka rin. Opo. Kayo mo livelihood na Puertolos, makikita. Nasa kuwakukan. Or banga. Opo. Banga. Okay. Manitiro sir. Kamanitiro. Okay. Very good suggestion. Very good suggestion. Yes. Katong sukang inabagang pinunanta, 5 padyak for 60,000. Kin mag-request ka mong 100,000. So 40,000. Yo, mag-isip mga mo kinunan. As long yes. Liyan ni, amo na ni kan. Amo kadto ka na isipon ninyo. Remember. Remember. Sudi natin know. Livelihood. Sudi natin know. Amo kang kana kwa yan. Okay, kain man ako sa inyo yung cashier. Tama ka itong suggestion niya. Idi sa ubanwang uwas, kaayon ni di usad na nag-supply sa Gaisano. Kana produkto niya 5. Usad biskotso. Ay, nga to so surol nga to nga to. Sukuha pa no ice cream? Barquillos, that's one. Puto, and then kain siya so si Charon. Siya nag-supply sa Gaisano. Actually, sa Gaisano, sinabi niya, last year ka diya, pinag-interview ko siya, ngayon, Greg, kaya po ang kuning 25,000 capitalization. Ta-increasean ngayon kung wana, ning si Plandor. Increasean ngayon ako no Gaisano. At that time, so was microfinance only allowed for to loan 5,000. Di nga nakika makakwalify. Pero kadto kita na karaya ni kadto kayo na susuplayan. Kung ano ka din pinag-isapin niya, kung kayong direktang susuplayan ni ka nagigibon at tsara, that is a good one. Talagang pag naman, tuyo-tulos. Yan. Tayo man sa mga alba okasyon, so marketing, tigresan na tulos kita. Utang na ni. Okay. Kayong pa ako mayang i-share sa inyo. Kadi pinag-research ko kadi almost 5 years na. Kanang problema bukit sa nasawas, idi sa na lalo nga na inabot kita ng sasabing piste. Okay? Black bag. Unang kana solusyon ninyo sa black bag. Solusyon. Okay? Bulong. Ikadua, kana research na mo sa Paroy per hectare is 60,000 per harvest. 30,000 per harvest for twice a year, 60,000 kana income ni kana farmer sa 1 hectare. The question is, kinso 60,000 pesos kayang buhayon so usada magasawa ni tulungakus. Siguro kaya kin grade 1 pa sana. Pero kin mga yung kisuso nagatid pirmi sa St. Michael, I don't think so. Saligaw na noy. Abo na ka St. Michael. Elementary. Oh yeah. High school na sana. Oh man, that's sad news. Kulang na enroll. Sad news. Well, kin makasurvive sila. Anyway, we already helped them. Ako, I'm very strong na nagisabi, we help SMA. Personally. But anyway, kagulping gusto makialam. So, okay. Kamu na batabi, bahala. But that's a sad news.
Na daan na so grade 1 up to grade 6. So first year to fourth year na sana. Ay. Ooh. Kayo naman siya naka-enroll po. I hope dinamura si Sister Clara. Anyway, kana good news kung iyang i-share sa inyo. Second set mo ni kadi. I have in videos na pwedeng masalidan kang paray na sa pananam. Takaan paray makagatang kita. Ang importante so income no farmer. Amo kato importante. Based on my research, kana sa dektarya, pwedeng umani, pwedeng gumutos ning between 150 to 160,000 a year. And the good news is, magitanamay ka once. For 4 to 6 months, magi-harvest ka every 15 days. Sisay sa inyo, tato ni kang pananumakan na nagi-harvest every 15 days. There are 5. Sabiro ako, kamungi di sa uwas. Kami, da sa uwas ha, ito lang kami sa Amerika. Every 15 days, magi-harvest ka. You just imagine in 1 hectare, kana distansya ni kan every foot. Ipakikita ko sa inyo sa next meeting na to, ipakikita ko sa inyo in videos. Bukan sa nang in videos katong produktong kanto, hindi market ni kanto. Amo kanto ka na good news. The market is in the States. There are 4.8 million Filipinos in America. They eat this plant, these vegetables tabi kan.